hello. Kumusta? I hope you guys are doing good. I hope you guys are doing fine. So another V na naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. My name is TheGeri General. And for today's webisode, yes, ipapakita ko sa inyo yung mga preparation ko for my condo. Yung mga araw na kung saan naghatid ako ng mga gamit ko, yung mga araw na kung saan nag-ayos ako ng mga gamit ko, at yung araw na kung saan pagod ako. Ito, tukan nyo. Okay? So, andito tayo ngayon sa aking condo, and currently nandito tayo sa may sala ko. Hindi pa siya ganun kaayos kasi itong condo ko is like hindi ko tinahan for like 3 years because of some issues and because of some problems with my health. And so, dumaan pa yung pandemic. Kaya naman, ngayon nagbabalik ako sa condo ko and ipapakita ko sa inyo yung mga araw-araw na nandito ako para idaan or ihatid or ibalik yung mga gamit na dinala ko from my place to Mansion de Pamilya General. Okay? Medyo tight bagot pero sana ma-enjoy nyo pa rin kahit paano. Kumbaga, ipapakita ko sa inyo yung 50% of my life. 50%? Talaga? So, ayun. Diba? Ito ha. Guys, maraming salamat sa inyo sa papanood nyo sa akin. And don't forget to click, subscribe, and comment kung may mga gusto pa pagawa sa akin. And yun lang. I love you. Mwah. Ito na talaga. Promise. I-transfer ko na yung intro ko. By the way, internet na ako. I love it. So what I'm doing right now is I will transfer my intro and yeah, I will transfer lang my intro and then mag-edit na ako and then yun na, diba? Yun lang. Yun lang talaga, promise. So, maaga akong pumunta sa condo. Wait lang, ayusin mo natin ang angle ng camera ko. Sumaga ako pumunta ng condo, gawa ng may parating akong PR package galing sa Lipat Bahay. I'm super duper excited, as in super excited, diba? Kasi mamimigay tayo ng 3 package, if I'm not mistaken, 3 box ng Lipat Bahay sa ating mga viewers and of course sa ating mga followers sa Facebook, Instagram, and TikTok, diba? Para bongga! So ayun, so on the way na yung delivery sa condo para i-pick up siya and ayun. So, nakakapagod lang kasi ang init, diba? At start ni hingal lang akong bakla. So yun. So later ulit guys ha, medyo nakakapagod kasi nakakahingal actually. Hindi naman na isa lang kamay ang gumagana sa akin at ang dami kong dala, ayan o. Diba? So, yun. Later. Haggard, mama. Diyos ko, mamang haggard. Sa elevator. Haggard. Ito lang tayo. Haggard dyan. Oh, haggard. Tapusan natin ang susi. Haggard. Ito lang. Hindi ko alam kung bakit. Okay, fine. Nag-message na. Wait. Dahil nakagarda na ako, diba? Ay, ang bango. Ang bango ng... Wait lang. Ang bango. Yan. Kasi ko muna kayo ito, guys. Haggard. Panalo. Haggard. Yung nag-message. Smart. I know. So wait lang ha. Wait lang talaga. Perfect. Kasi akala ko na iwan ko yung alcohol ko pero hindi pala. Nakalampisabi tayo sa shocks, super nakakapagod. Haggard. So, ang gagawin natin is
antayin na natin yung package. And then, slight mag-aayos-ayos tayo, mag-list tayo ng very, very light. So parang, oh my God, parang feeling ko, a day with GVaway General bago fully maayos ang condo. Diba? Nakakaloka yun. Gusto niyo mga ganitong vlog talaga. Diba? Gusto niyo mga ganitong vlog talaga sa totoo lang. Guys, alam kong gustong-gusto nyo something electric fan. And of course, kinakailangan natin maglagay ng para sa maglagay tayo ng something sa humidifier. At ang aking gamit, is ang Lux Organic Eucalyptus. Na essential oil. And nilagay natin sa aking humidifier. Actually, hindi siya humidifier. Yung parang bowl na may umiikot-ikot lang. Naku, uubos na ata to. Lux, baka naman, di ba? Baka lang naman, Lux No pressure, pero baka lang naman. Di ba? Lux Organics. So, ayan. So, kinakailangan kasi, pag dumating ako dito, dapat medyo, doon mo bangon na siya kanina pagdating ko, kinakailangan ng bonggang-bongga para maganda. So, ayan. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Diba? Lux Organics. So, wala tayong mic. Inlist ko muna yung mic kasi yung saksakan ng mic and then yung saksakan ng charger ay iisa. So, kaya wala tayong mic muna. So, pasensya na kung hindi nyo ako masyadong narinig or hindi masyadong clear ang aking boses dahil nga sa charger. But anyhow, ayun nga, dito ako sa pwesto na currently we're here sa dining area. Sa dining area. And currently, inaayos ko lang yung mga gamit-gamit ko kasi dito tayo mag-film mamaya ng unboxing. Ang tarik! May segment tayo. Ito lang may segment. Dito kasi i-film yung unboxing later. So, ayun. So, dito ko lalagay muna. Dito sa area to ako mag-edit or what. Kaso, may problema pala ako. Wala pa akong internet dahil hindi pa dumarating or hindi pa tumatawag yung mag-i-install for the schedule. Kinakailangan tumawag ka agad kasi gagawa ko ng gate pass, work permit, and then ano ba mga kailangan din sa condo. So yun. And then by Saturday, hopefully, bongga ang ating episode or ang content. Kasi gagawa ko ng content by Friday. Not Friday. Gagawa ko ng content by Saturday. So ayun. So din ako yung laptop ko. Ang bigat. Shucks. Dala ko yung laptop ko. And then, ayun. So mamaya, while waiting for the emerald, ayusin natin yung component for yung speaker. And also may iPad. Din ako yung iPad ko. Para nga naman sa music later. So ayun. So later na ulit guys Don't worry, isama ko kayo. This is what we call a day with GVaway General. Alam kong super late nag-start pero feeling ko naman, masaya naman siya. Feeling ko rin naman, diba? Since wala naman akong kasama sa bahay, so kayo na nakakausap ko. Ikaw na kami na nakakausapin ko para bonggang-bongga, diba? And tapusin ko muna mag-charge to and then after that, ayun na. Promise, hindi muna ako gagawa ng mga bagay-bagay na gagawin ko. Dapat kasama kayo. As in, dapat kasama kayo. So, ayun. Okay? Patayin ko muna to ha. So, ang gagawin natin ngayon is ayusin natin. I use other camera pala. I use my Fuji camera for vlogging kasi nag-charge na isang and I left this one na alubat para maayos muna natin yung mga dapat natin ayusin. So, wait lang. Ayusin muna natin so, there. So, gawin natin ngayon is ayusin natin yung component or yung speaker ko para may tugtog naman tayo dito, di ba? Ay, yung kabuuan ng bahay ko guys. As in, nakakaloka. Di ba? Nakakaloka. So, wait. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
OMG. Binili. There you go. There you have it. There you have it. At there you have it. So, ayusin ko yung speaker and gagawin lang natin yung say hi. Say hi! So, gagawin na natin yung ating ML na makakapagay sa palot ako. Ito, ayusin mo natin ito. Nilagay natin siya dito sa ilo. Ito ko siya nakalagay, guys. Kaya, usually dito siya nakalagay. So, since nasa iba ko siya ngayon, sa ganda, nilagay natin siya sa pero bago yan, kinakailangan mo natin sa yung mga gamit-gamit ko dito sa may galit kasi nga, hindi natin siya galit. Sa inyo. Oh, 'di ba? Ang bongga. So natapos na ang paghihirap ko bilang vlogger. So, later. Nakakaloka. As in, nakakaloka kasi try kong gamitin yung washing machine. Hindi ako marunong gumamit ng washing machine. Seryoso. Anong gagawin natin? Ganun. Alam mo yun, parang, oh my God, bakit ba may washing machine? Hindi naman ako nang gumamit. So, kunin natin yung padala na Lipat Bahay by Carol. So, we're going down. Andun na raw yung Grab Express. Diba? Ang bongga ni Carol talaga. Nakakaloka. At super duper excited ako kasi hindi lang ako magkakaroon pati kayo. Diba? So, tara. Punta na natin sa gate. Kasi of course, syempre, bilang nasa gitna pa tayo ng pandemya, bawal kung pumasok mga Grab food, Grab delivery, and Lalamo or any delivery app or delivering app dito sa aming condo for our own security and for our own health na rin. So lahat sila is nasa guard. Kuya, okay na to? Sige, salamat kuya. Thank you po. Okay, sige, salamat. So, ito na yung Revita Glow na product. So, this is it. This is really is it. Set mabigat, slight padami ha, in fairness. Sa Revita Glow. In fairness yung Carol ha. In fairness, bongga ka. Bonggang-bongga ka. So, babalik kita ng condo, elevator. There. Bilis in fairness. There. So, syempre, bago natin siya ipasok sa unit, is kinakailangan natin siya i-sanitize, paliguan ng alcohol, kasi mas magandang safe tayong lahat. Diba? So, ko. There. Sige, lapag ko muna siya dito. Diyan. And then, pasok tayo to grab the alcohol. There. Siyempre, ayaw na natin lumabas yung lamig ng aircon. Kaya, ganito talagang pahirap ngayon, pandemic guys. Kaya you have to understand na kinakailangan for every delivery na dumadating sa inyo
is you need to sanitize it. Siyempre, sanitize tayo ng sarili. Yung susi. Sinawa ko po yun. So, sanitize natin sila. Pakita ko sa inyo. Ayan. Sanitize yung mga package na yan. And then, of course, sanitize ko na rin yung aking handle. So, pasok na tayo. And, pasok na natin siya. Colors! So there. Because it's here, I just want to check it. So there. Andito na siya sa may sa head. Ayan. So there. So, teka lang. So, may mga gamit pala ako sa bag. From my place, from our place. So I need na ilabas siya at ayusin sa kusina. Ayan yung kusina ko. So para naman medyo okay na siya. But I need to fix the camera first. Ayan. So ayan, dinala ko yung laptop tsaka iPad ko. Ayan, para may sounds tayo. And then next, dadalhin ko naman yung TV. Ayan ang yung lames ko. Napakagulo, guys! Ang gulo, oh. Ang gulo. Tirit, ang gulo. Tirit, ang gulo. And tomorrow, yes, tomorrow, kinakailangan natin linisan tong salamin para medyo maganda naman siya tingnan. Ngayon pa na linisan. No, bukas na. So I'm going home. As in like, so there, I'm going home kasi ayoko na mag-stay sa condo na wala pa namang internet. Kasi parang feeling ko with the things that I'm doing right now, internet is the main ingredient of my life, especially sa pag-YouTube, sa gagawa ng content and everything. So please, sana makabitan na yung internet ko within this week. And para magdire-diretso na yung buhay natin. So ayun. So andito ako uli ngayon sa basement. And you know naman, lagi ako dito tumadaan sa basement. Parang ano, bongga, diba? And then bukas, mag-film ako ng pag-giveaway, mag-unboxing, and then ayun. So guys, nag-upload din pala ako ng bagong videos. Meron akong videos for this week. And then, ayun. Diba? So, later na ako ulit. I love you all.